adobo with egg. Yan. Yan, sarap. Hello po guys. Welcome back po sa Simpleng Luto Nilik Channel. So ngayon guys, meron tayong bagong recipe. Simple lang din yung lutuin natin ngayon. Yung atay ng manok adobo. Okay? Adobo pa rin siya. Ito yung mga simpleng sangkap guys. Of course, meron tayong atay ng manok. Mga 6 na piraso yan. Kasama na yung niya, heart. Yan. Tsaka yung atay. 6 na piraso. At saka meron din tayong 6 na piraso na maliliit na itlog ng manok. Yan. Pidili ko yung medyo maliit-liit. At saka iba din yung sa quail egg. Medyo mas maliit nito. So pwede din yun. Masarap din yan. Okay? So ito yung kalamansi natin. Maliban kasi sa vinegar, ito yung gagamitin natin, yung kalamansi. Yung extract niyan, yung lalagay natin mamaya pag isa. Okay? So meron din tayong guys, yung sugar, isang kutsarang asukal. Meron tayong isang pirasong bell pepper. At saka yung luya natin, yung maliit na luya. Mayroon tayong yung pamintang durog, mayroon tayong kunting asin, at saka mayroon tayong seasoning, yan. At saka mayroon tayong 4 na kutsara na soy sauce. At saka mayroon tayong onion, yung garlic natin, at saka yung spring onion natin. Sprinkle natin yan mamaya pagkatapos pagkaluto ng natin, atay ng manok. Okay, so ganyan lang guys, kasimple yung natin, yung mga sangkap natin sa ating adobong atay ng manok. Okay? So, yan. Sisimulan na natin yung pagluluto ng adobo ng atay ng manok. Okay? So, stay tuned lang po. Sana magustuhan nyo yung vlog. So, yan guys. Sisimulan na natin yung paggisa natin ng ating adobo. Lulutuin na natin. Of course, unahin natin yung natin. Yung nakasanayan natin. Yung garlic natin. Okay? Yan, at saka yung onion natin. Isang piraso na onion yan. Okay. Yung luya natin. Bango-bango. Ayan natin ang konti ng golden brown. Lalagay na natin yung atay ng manok. Simple lang. Medyo mga malaki-laki yung set ng natin. Atay ng manok. Hinaan natin yung apoy kasi madali nito madurog eh. Ayan. Lalagay na natin yung soy sauce. Yan guys, lalagay na natin yung pamintang durog natin. Yan. Yan. May natira pa isa. And of course, lalagay tayo ng asukal. Ganyan lang naman eh. Halo-halo lang tayo ng halo. Mamaya na tayo maglalagay ng asin. Kaya lalagay tayo ng konti. Yan. Seasoning. Tatakpan muna natin ng mga siguro mga 3 minuto yan. Okay? Yan guys, titingnan natin yung yung soda.
Takpan ko yun ng mga 3 minuto. Tapos ngayon, lalagay natin yung calamansi extract. Squeeze ko na. Squeeze ko na kanina, hindi pa. Yan, squeeze ko na. Aside from vinegar, ito yung ginamit ko. Kasi pampawala talaga yan ng langsa. Yan. Teka. Lalagay tayo ng konting asin. Okay. Ano lang naman kasimple. Tatakpan natin uli kasi medyo hindi pa luto yung atay natin. Atay ng manok. Okay? Tsaka natin lalagay yung 6 na piraso na itlog. Okay? Tatakpan natin ng mga 3 minuto din. Yan guys. After 3 minutes, titingnan natin. Okay. Yan. So, pwede na yan guys. Lalagay na natin yung egg natin. Egg ng chicken egg. Yan. Lumabas na yung sariling katas niya. Tsaka yung nagmix yung oil. Tsaka yung mga natin. Okay. Lalagay na natin yung egg. Okay. Yan. Baka madurog eh. Yan. Medyo maliliit yung mga pinili kong chicken egg. Dandahan lang tayo sa paghalo. Okay. Baka madurog eh. Yan. So, mga 2 minuto lang. Pwede na yan. Depende ho sa inyo kung gusto nyo haluan ng gusto nyo masabaw, lalagay kayo ng tubig. Pero kasi mag-iiba yung niya. Kasi yung taste niya kasi may oily siya. So, lalagay ka ng tubig. Medyo mag-iiba. So depende po sa inyo, okay? So adjust lang kayo kung gusto nyo. So yan po. So tatakpan natin ng mga 2 minuto. Okay. So yan guys. Lalagay na natin yung natin. Yung bell pepper. Yan. Halo tayo ng slowly lang. Slowly. Yan. Pwede na to. Lalagay na natin siya. Yan, 2 minuto lang. Yan, guys. Talagang luto na yung natin, yung atay ng manok with egg. Yan, sarap. Lalagay na natin. So, turn off na natin yung gas. Okay. Lagay natin dito. So yan na guys. Luto na yung natin, yung atay ng manok, adobo at saka yung with egg. So ngayon lalagay na natin yung spring onion natin. Okay, sprinkle lang natin yan. Yan. Masarap. Okay. So sana guys nagustuhan nyo yung vlog natin. Pinakasimple lang yung recipe natin. At sana po patuloy kayong susupport sa Simpleng Luto ni Nick channel. At saka sa mga bago po, sana po subscribe kayo po at don't forget to press the notification bell. Thank you po. God bless you po. Salamat po.